lang hilin eh. Madung palis di ay hinggang tanan nalapo ko na disbay dali jud ko og uli kay mo rito na yung chat nga order og budbud sa kay pag panahon lagi nga grabing bitsa aman sige mag-uwan. Salamat ko sa Ginoo nga igo ako nakaabot na disbay ng kapanghawb jud ko dali mo pagdakdak sa uwan naman ako ang hawb hanang ready agang dahon. Yun nga, daghang salamat sa nagkaroon nga mag-order. Aha man siling kapahiraan, parehaan ka was dahon kay mo ko ganahan magputos o buwang di ko ganahan kana sa tuloy katamtaman ka buwang ang kuhaon sa dahon kay di ko ganahan og mga buwang ano nga pang tepeng pagtabas mabitin mas na naimingon nga mutabang di ko magpatabang bisan pagputos di po ko magpatabang di ko ganahan magpatabang huwag na ko himuon nga yung magkwas dahon kaya di kapareha sa duha, tulo, upat, lima, anom, pito, walo, siyam na po ang si 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 34, 40, 50, suman 150 ang order. Wala di ko nakahuman og panghawb. Iwan man. Pag dali ko ganiha. Kay at rin ko ang pagika na ganiha daan podcast dapat panahon kay marindahaw na. Problema mo kung magsiguan kay kanang pagpanghawb lalim. Yung timingan sa ganina yung tugot kay gayunan nga nakapanghawb jud ko. Nga managkubay na kang dahon kay mao rin na order wakit Valencia. Pwede ang balibaran ni siya og mo order man ang ningkamot ko makahimo. Order just ang 100 ka. Pudbud og 50 ka tinamis. Nag-aso-aso naghaling ko bunot ang galingan nila sang bukan kay kadto na siyang bayway tao. Ang pasosuhan ng mga tanom na naghuat sa ko magkudkod magkudkod ang lagi pong koron may itong servisyo ning masigudkod salamat bihapon ko kay basag kung batig kudkod basta na mag-order ulis kanon na order mag-ulis kung sinudkuray kay malig ako na lisbay kung ito ako ning relax kay ko nagbunot og lubi wala mo ka video pagbunot sa lubi kay daghan rin nagtapol kanilang tambazanan daan ni mao malagi ni dusan ang tatay daan ni dapat ni gagawa magtapok kasi bagusturya hindi ko basta-basta video o napos sa tatay kay mao lagi huwang nagyapon kong video di ko kabang edit dito kong upaw nga alis na ni tiguang na pag nakatuig sige vlog wala ato edit saan man dyan nga makita mag-edit kaya ang kabisi bahala na ninghang video sumpay-sumpay rasang naabot kung pag isurya ang mga dautan bahala mo nga na di basta mo rin ang abot nga wa edit nga nag-aso-aso na paaso na ko dari sang kabuakan kaya ni one man taas yung hang hinalingan hanggang bunot na gilubluban kaya parang aso kaya mawa paglamok
uli naman dyan ko ganihag Bicag Cortez ang naninghang order huwag ato pa ko ito maghimo pa ko yung mga gamit na ito bayan ni Helene sa di ko pwede na ito kay papaman sa dirty kitchen sabaw naman siguro mga sa Cortez ang ugang ang binaji ugangan kaya din ako sa Helene walang ano ito ko bayan mo uli basta na order musilit sa guguli bahalag mamiliti ko og kuan 120 man ag hanupol da alis siya ngani no go 170 uli na naman dito ko alis siya gani ko mo himog order kaya madumi nga ang kusina ikaw ramin nasayod siya mong ngalikon sa kusina wala na kuros kuan pajag paasos ako sa mga tanom ang binunot sa siyam kalubi na para sang budbud hangar ng panggihilingan kaya maaso-asuhan ng mga tanom na nangalawas ng kaman kaya mabubuya sa nibubuan doon gusto ng siguan kaya na mas kilid gigakapod bitin sa manok pasuhan sana pahuway sa kutag-hurat pod sa di pa magkudgud. Ang nag-order dada ni nga nga para doon kuno kog ilisan kaya to kuno matuog kay pagkaugma kuno maligo kuno dagat. Salamat sa kuda ni Niza kada order at to ko matuog. Ako kato ding order si ngagi na ila day pug kuda to. Nailad ko na itong order una kay ipatid ako suman sa pagando di ay kay tao. Diya ako na rin abot. Ako usap sa swilita kaabot nailad ko itong pagkakatura karon din na mailad kay sabot pa man nga patid og suman kay ito ang mas bilita dito og si Undoy wala hinguros ko gulig alis siya parang makasuman para makahatag ko dito tuzok mag-aso nasa na kaning panahon karon nga mura di Marso naman taron mga adlaw man pero talang panahon mura gabagdo na kakusog hangin da gabagdo nubuag langit sa una di man taning Marso mag uwan kay mag huwaw man pero karon bali siguan naghangnatan na nay kanaw tubig nagkudkud ron man pa yung kudkuron ni ron siyam ka buok kudkud kog siyam ka buok lubi na kaya gamay-gamay para suman lamis ang daghan para budbud bukaw-bukaw na ang lana nga para sa budbud dara kay bitangan nila ng luy para hindi palana ang karawan mo ni ang tuno sang budbud nga kantidad og 100 ka buok
5 kalubi ni, 5. Yan na, kurang naghambod-bod. Tanganan ni Luy, wa pag-asin o sukal. Kung nasa budbod na anyang daw ha, limgir-bigyan yan, di tapuhan. Wala ba ko naglukmad sa sawag ha, dira ko sa labisa. Abog ingin na nga, ito ko nung sawag naglukmad. Ay, nakos lamisa na. Tapos nakos budbod. Kaya nga budbod, wala di ka buok. Kaya hindi pa abungan o sobrahan nagpilakaguhit kay paborito piling tatay. Yan na. Kalikit ko rin mo. Nang kalikit tingnan postongan ko an. Wow, bisa man. Order sa budbud budbud diha. Walang putos. Kuan suman mani suman tinamis tong ganiha kay budbud man to pinarat. Budbud budbud